Para if ever masyadong mahal yung MOTS SE for you, sobrang limited nung pwede mong gawin kasi ito na lang siya. Hey guys! What's up? It's Renee and welcome back to my channel. For today's video, we'll be unboxing. This is the map of the Soul Special Lightstick Keyring. Yung regular na MOTS SE na mas maliit. So, I'm really curious kung gaano ba kaliit ito and ano yung difference niya sa MOTS SE. So, with that, i-compare din natin yung dalawa if, you know, para magkaroon ka ng idea kung ano ba yung kinaiba nila. And, yun, kasi medyo mahal ang MOTS SE, nasa 2.5, ganyan. So, I bought this for only 1,050 pesos para if ever masyadong mahal yung MOTS SE for you, pwede na ba to? Before we begin our unboxing video, don't forget to click the like button down below if you're interested with this content. And if you're new to my channel, be sure to click that subscribe button down below and the bell notification beside it for you to be notified whenever I upload again. Alright! Without further ado, let's start this unboxing. I got this keyring from FanSeoul Philippines as usual. So, sa kanila ko ulit binili. Dumating to first week yata ng January or last week ng December. Para makita natin yung difference, i-compare natin to sa MOTS SE. So, ayan. Ito yung box ng Map of the Soul Lightstick and ito naman yung MOTS Keyring. Halos half yung laki ng MOTS SE talaga compared dun sa Keyring. So, I guess, yung size nito is half din. So, actually, hindi ko pa nakikita kung ano ba yung laman niya. So, inside, pagka-open ko is, ito na siya. Agad. Ayun. Yun lang yung laman niya. That's it. Yung mismong light stick lang. Tada! Ang liit nga niya. Ang liit nga niya. Okay. So, tinanggal ko na yung parang nasa battery niya. So, tinanggal ko siya. Kasi akala ko kailangan ko i-screw. Kasi meron siyang screw. Not sure if nakikita. Pero, ayun. Ito yung switch niya. So, meron naman na siyang battery. Ayan. Ito siya. Okay. Ayan. So, ito siya. And then, wala siyang Bluetooth. Yun. So, ano lang. Yung white lang. So, ito yung malaking MOTS Lightstick and ito naman yung keyring. As you can see, talagang half lang nung MOTS SE yung keyring. Which I find it really cute kasi pwede mo siyang isabit sa bag mo, ganyan. If, you know, daring ka, pwede mo gawin yon. Parehong-pareho sila ng itsura. Yung prints dito sa MOTS SE, then ito din, ganun na ganun din. Pati yung dito sa taas banda, ganun din yung nandito. Ang kinaiba lang is ito, meron siyang iba't ibang switches. Ito naman, isa lang. Tapos ito may Bluetooth, ito wala. So, yun yung main difference niya. I think this is really cute kung, alam mo yun, hindi papasok sa budget mo yung MOTS Lightstick. Kasi, ang cute niya. This is so cute. Pwede mo rin tong gamitin sa concert. Yun nga lang, white lang siya. Siyempre, hindi mo to makakonect sa Bluetooth kasi ano lang talaga siya. Ito na lang talaga siya mismo. And medyo mahina yung light niya compared dun sa malaking MOTS Lightstick. Pero this is really cute. Sobrang cute niya. I like it. Of course, hindi ko to isasabit sa bag ko kasi baka mamaya masira. Ang mahal-mahal. Pero this is really cute. I love it. If hindi pa kaya ng budget mo to buy the MOTS SE, yung malaking version, you can opt for this one. Mas cheaper siya. Ganun pa rin naman yung feeling niya. May army bomb. Pero, mas maliit siya, of course. And yun nga, limited. Sobrang limited nung pwede mong gawin kasi ito na lang siya. Alright, so that is my mini comparison of the MOTS Keyring and the MOTS Lightstick. Leave me a comment down below kung meron ka rin ba ditong MOTS Keyring. Ginagamit mo ba siya? Or dinidisplay mo lang din? Gaya ng gagawin ko after this video. Or talagang sinasabit mo siya sa bag mo. Do you think this is a good alternative for the MOTS SE, yung malaking version? I love interacting with ARMY, so make sure to let me know your thoughts in the comment section down below. Okay, that's it for this video. Thank you so much for watching. I will see you again on my next video. Bye!